Well, sa akin po, tama po ang sagot ni BP Sara. Unang-una, hindi po talaga panahon ngayon na mamuliti ka. Kung ano man ang mga personal na damdamin natin, huwag natin kalimutan na hinalalang taong bayan ang Marcos Duterte tandem. Na bagamat at ang Pangulo, ang halal ay si PBBM, pero ang, ang mga talagang tunay na namumuno ay eh walang mandato ng bayan. Kasama na sila at si Mr. Speaker na ang kanyang mandato ay galang lamang sa kanyang distrito sa alam ko so, nga uh, may katagalan na yung kanyang broadcast pero ngayon lang sumagot si Inday Sara. Sige nga, tingnan natin kung anong opinion niyo sa sagot ni Inday Sara. Sa akin, that was a very dignified and very becoming of a vice president na sagot. Kasi ito po nga mga punto ni VP Sara. Una-una, karapatan ni Lam bilang isang um, um, tao. May karapatang pantao siya na magsalita laban sa kanya. Pangalawa, eh, sinabi ni VP na kung ano man ang sabihin ni, ni Lam tungkol sa kanya, walang kinalaman yon sa kanyang mandato bilang isang halal na opisyalis ng bayan. Hinimok niya mga mamamayan na tutukan ang problema ng bayan kasama na at lalong-lalo na yung napakataas na presyo ng mga bilihin. No? At syempre, yung kakulangan pa rin ng trabaho at yung mababang sweldo. Ang pinaka-importanting sinabi niya, mag-uusap sila ng privado ni PBBM para malaman kung paano magsusulong sa mga darating na mga panahon. Sa akin, pinakaimportante yun. At hinimok nga niya na magsama-sama ang Pilipinas, tutukan ang mga problema at iwasan na yung mga ganyang mga intriga. Well, sa akin po, tama po ang sagot ni BP Sara. Unang-una, hindi po talaga panahon ngayon na mamuliti ka. Kung ano man ang mga personal na damdamin natin, huwag natin kalimutan na hinalalang taong bayan ang Marcos Duterte Tandem. At tama naman ang aking uh, paningin na kaya nasisira ang unity team dahil ayaw ni Lam kay BP Sarah. At ang kakampi ni Lam dyan ay si Tambi, si Espeker. So si Espeker at si Lam na uh, naniniwala ang marami na si Lam talaga nagpapatakbo ng bayan ang dahilan kung bakit nawarak ang unity team. Pero alam nyo, mat malakas ang aking tiwala na kung ipapaubaya lang doon sa mga halal na opisyales na siya PBBM nga at siya Inday Sara, magpapatuloy ang unit team. Eh ang problema nga, mukhang hindi talaga si PBBM ang nagpapatakbo ng bayan o katunayan. Natandaan nyo ba na dahil tapos na yung term ng PNP chief, eh nag-appoint ang OIC? Ang sabi na aking mga bubuit, eh talagang ang gusto ni presidente na magsusunod na PNP chief ay OIC. Hindi ko nga alam kung sino yan. Hindi ko maalala kung anong pangalan. Pero, itong inappoint nila galing sa Region 8. Alam nyo ba kung anong Region 8? Leyte. So, yan ay na-assign sa lugar ni Espeker. At dahil siya daw ay binakapan ni Lam at ni Espeker, pati yung gusto ni PBBM na na ng na-OIC ay hindi na-appoint as PNP chief. So, parang ganyan po ang dynamics ngayon sa gobyerno. No? na bagamat ang pangulo, ang halal ay si PBBM, pero ang ang mga talagang tunay na namumuno ay eh walang mandato ng bayan. Kasama na sila at si Mr. Speaker na ang kanyang mandato ay galang lamang sa kanyang distrito sa Tacloban. So, pero parang may pag-asa kasi gusto talagang makipag-usap ni Inday Sara kay PBBM on how to move forward. Ibig sabihin, kung gusto niya makipag-gera, eh matagal siya nakipag-gera. Pero in fairness naman po kay Inday Sara, minsan lang siya nagsalita na hindi siya nagsasang-ayon sa pulisiya ni PBBM at ito naman yung tungkol sa isang matter na talaga malapit sa puso niya, peace and order, yung pakikipag-usap sa mga teroristang CPP-NPA. Kaya nga po yung Franz Castro na yan, huwag niyong pansinin yan dahil ang kanyang latest pronouncement, mag-resign na raw si BP Sara. Hoy, Franz Castro, bakit naman mag-resign si BP Sara? E yung kanyang DepEd, ang pinaka pinagkakatiwalaan at pinakamataas ang approval rating sa lahat ng mga departamento. Ang mga pinag-resign, yung mga palpak na kalihim. Ako, ang daming palpak na kalihim dyan. oh, simula na dyan yung DOTR. I'm sure you will agree. Nandyan din. Ewan ko ba kung talaga magde-deliver itong si DA, pero talagang kailangan mag-double time ang DA. O, oh, di ba? Ang dami naman mga palpak na departamento dyan, Mr. Ma'am Franz. Ikaw, dapat ang pag-resignin mo, yung mga palpak, hindi yung pinak pinaka pinakarerespeto at pinakahahangaan ng taong bayan, which is DepEd at si BP Sara. So sa akin, wala pong masamang tinapay na binanggit si Inday Sara kay PBBM at walang dahilan para siya mag-resign. Alalahanin ninyo na si Lenny ay eh napilitan si Presidente na talagang pilitin siya mag-resign kasi tawagin ba namang killer sa United Nations, no? samantalang siya ay kalihim ng Department of Housing. Pwede ba yon Teammate mo, e sisiraan mo sa buong daigdig pa, hindi lang sa Pilipinas. E paano kung maniwala yung mga puti? At alam nyo naman, talagang hindi feel na mga puti si Presidente Duterte dati. So sa akin talagang napakasama yung sinabi ni Lam na mas malala pa siya kay Lenny. Naku, kinalibutan po talaga ako. Yan ay nagpapakita talaga ng kulay ni Lam na talagang siya talaga ay dilawan sa kanyang puso. Kasi nga, kamag-anak naman niya talaga si Maroha. Second degree cousin, pero kamag-anak pa rin niya. At parang blood is thicker than water, no? Miski siya ay married to a Marcos, eh mas malapit talaga siya sa mga dilawan dahil yan ang kanyang dugo, no? Well, hindi naman natin mapagkakait sa kanya yan. Kaya lang, dapat maalala niya na ang presidente ay Marcos pa rin, di ba? At ang kadugo naman ni Marcos ay yung kanyang kapatid na si Senator Aimee. Nasa tingin ko naman, eh, tama ang adhikain na linisin ang pangalan ng kanyang ama. Dahil sabi nga niya, napakabihira yun na pagbibigyan ng pangalawang pagkakataon no, ng taong bayan. At sana nga, eh, gamitin pa niya PBBM yung natitira panahon kung meron pa. <laughs> you know what I mean? Para nga, i-redeem ang pangalan ng kanyang pamilya. So, anong tingin ko mangyayari in the future? Well, alam nyo, miski makipag-usap si Inday Sara kay PBBM, hindi ko naman alam if Lam will back off. Siyempre, sanay na siya sa dalawang taon na na she is um, actually governing, no? Bakit naman niya ititigil pa yan, di ba? Now, marami pa siyang sinabi sa interview na tumaas ang kilay ko, ha? Never mind yung mga gulo nila ng mga blogger, nila Maharlika, nila um, SAS, pero I'm sure pinapanood yun naman yung mga broadcast ni SAS at saka ni Maharlika na pinasas, pinasisinangulungan yung mga sinasabi niya. Si SAS talagang lininaw niya na um, bagamat nakuha niya bilang abogado yan sa isang kaso, eh, na-dismiss naman yung kaso dahil sa sariling effort ni SAS at hindi sa effort ni um, ng law office ni Lam. No? At saka, hindi alam ni Lam na sinisanti na ni Sas yung law office niya. Siguro nga kasi mga law offices, may mga junior associates na nag-a-appear at hindi sinabi ng junior associate na sinisanti na sila ni, ni, ni SAS. Pero sa akin, ang talagang taas balahibo ko, itong si Ma, at saka itong yung pinaghihinala ang smuggler na binanggit ni uh, Congressman Sen Suat sa kamera dapat imbestigahan bilang big time smuggler at saka yung kanyang kapatid na si Martin eh sabi niya matagal na raw silang mayayaman at mga contributor sa eleksyon pero kung titingnan mo yung Soche yung statement of expenditure and contribution ni PBBM wala naman dong ma wala namang Martin um, Araneta. So nakapagtataka eh notaryado po yan Soche. So kung tama yung sinasabi nila, bakit hindi nila linista na contributor itong si Ma at saka si Martin? At sa akin naman, dahil ang aligasyon ay sila ay mga smugglers lumalabag sa ating batas, hindi depensa yun na dati na silang mayaman. Kasi baka naman, baka naman po, di ko sinasabi na totoo, no? baka naman umaman nga sila dahil sa smuggling. Dati na nilang gawain yon, No? So parang sa akin, yung pagiging mayaman, hindi yan Garantiya na hindi ka nagagawa ng krimen, kasama ang smuggling. Tapos yung sinabi ni Lam na, ang pangitin yung lahat. Well, ako, medyo ganyan din ako magsalita. Pero, di ko naman sasabihin na cute ako. <laughs> Kasi, para sa ibang tao magdapat sabihin yun, huwag mo namang iitaas ang sarili mong bangko. Kaya tuloy, napaka-nasty ng na mga comments, no? Na parang, yeah, you cute like a tarsier. Pero a tarsier talagang cute na. Ako talaga kita cute, cute sa tarsier. Hindi naman ata kamukha ni Lam ang tarsier, no? Pero sa akin, eh, yung mga bagay-bagay na pangit ang kalaban, cute ka, eh, that's for other people to say. Hindi naman para sa isang first lady yan. Dapat wag na. Now, yung iba, ayaw ko ng patulan kasi masyadong personal na, no? Uh, lalo na issue of cuteness bahala na yan personal preference na yan sa akin naman secondary looks kasi hindi naman ako talaga artistahin no hindi naman ako talaga gwapo so wala naman akong karapatan na magsabing cute ako no? pero i have to say i admire her courage for saying na cute siya yun lang po really iwan ko yun dun sa i admire her courage so anyway kayo po anong mga naging thoughts nyo? alam kong uh, may katagalan na yung kanyang broadcast pero ngayon lang sumagot si Inday Sara. Sige nga, tingnan natin kung anong opinion nyo sa sagot ni Inday Sara. Sa akin, that was a very dignified and very becoming of a vice president na sagot. Kasi pwedeng naging palinkera rin si VP. Pero she controlled herself and she responded as a vice president should respond. Congratulations, Vice President Sara.